Ano? Akala mo ba kung makulog pag tigdadara mo ako sa papatantan? Ha? Akala mo ba kung makulog? Ha? Isabi mo nga ni, Elena, tara, duman kita sa papatantan, kakan kita duman. Ano? Akala mo ba kung makulog? Ha? Huy! Garo ka mo ano? Pagkulayan na lang nindo yan. O ta ano? Bako akong anuun mo, yung barkada mo. Pamundo ka naman nga ni Elena. Pagkulay na lang doon yung mahinhinan. Bakong puro kurahawan. O siya ang sulsulon mo. Bako ako. O, tanamamangga ka ha. Tanamamangga ka. Tama na yan. Dumumang ka na. Mahali man talaga ako. Ako man ako taga-digdi. Tapos ika, habuta ka munang mahiling. Bahala ka muna sa buhay mo. Elena B! Sorry na! Oh! Kondok! Abo ko munang mahilang ang pagmumukha mo. Elena! Habuta ko ng mawara! Hay! Buhay! Bata-bata na kaya! Tapos ngunyan, mahibi-hibi. Ay, inda! Padi, paano na ko kani? Hayaan mo muna siya, padi. Paliputan mo muna ang payo. Ikaw man daw kaya nagre-regla, dadaron mo sa papatantan. Hindi, ikaw kayo mag-irinit ang payo. Siyempre, ma-irinit na tong payo. Pagkalmado na lang ang utak niya, padi. Pagkalmado na ang buhay niya o namamati niya, saka mo siya kaulayon. Yo. Ay, pag-ulayan na lang nindo yung duwa, Ben. Bakoy narog kayo, pag-ulayan na lang nindo. Sige, padi. Salamat, salamat. No problem. Sige na, maduman na ako. Ha? Maduman na ako, maduman pa ko. Sige na. Maduman na ako, ha. 20 minutes later. Tricycle! Yung mga tricycle na yun. Pag sulo-sulo ka, di ka pa kung ano. Hello? Uy, Bes. O ano, Bes? Pasensya ka na sa bago, ha? Ay, garo ka man, Bes, ano? Ayos man lang, naiintindihan ko, ma. Naiintindihan ko, nag-iwal ka mo. Ayos man lang, garo man niyo. Hain ka ngunyan, Bes. Gahalat bagang ano, tricycle. Mauli na ako. Ano, Bes? Hain ka. Yawan ako digdiyo sa papatantan, Bes. Digdiyo muna ako mapalipas ng banggi. Pwedeng digdiyo ka na muna magturog, Bes. Turog lang.